So ayun guys, eto, magandang gabi po. Punta kami ng Hardees. Bili kami ng burger. Food trip kami ngayon. Wow! Grabe. Ayun na. Like rock the funky beats, like the beat, rock the funky beats. You're real like rock the funky beats, like the beat, rock the funky beats. To the left, go to the right, Hi, hello! Mega love shoutout everyone and welcome to my channel. This is RP TV and this is my backpack. Mahihayin ko asawa. So, in today's video, eto, pupunta kami ng Hardees. Dito lang, nilalakad lang. Oh, lakad lang. Dito sa may fast food. May mga building dyan. Ayan. Time po ngayon, it's 11:30. Actually, kumain na kami. Nagluto na kay asawa ko ng... Ay, anong niluto mo nga pala? Munggo. Yun, kumain na kami. Kaya lang, nagutom kami. Actually, ako. Hindi siya. Lakad-lakad na kami. At imumukbang natin. So, ayun. Tara, samahan nyo kami guys at mamili ng burger at imumukbang natin. Okay. Siyempre meron. Tara, takbo tayo. Ayun na, pwede na yan. 1, 2, 3. Ilan po yung Hardees? Ayun na. Tatawid ka. Ayun na, pagkita. Hindi makita, maliit eh. So, ayun guys. Ito. Marami rito. Fish market. May McDo, may Domino's Pizza. Pero naisipan namin ng ni Bekbek, ang misis ko. Ito, Hardees. Punta tayo sa Hardees. Bili nga ako ng rice. Bakit? May rice ba rito? Oo, yung chicken. Ayan na dyan. Saan? Ito. Ito? Oo. Tanong muna tayo dito. Saan? Ito. Okay lang. Sige lang. Nandito na tayo. Ay, just one time. Saan? Heroes Brothers natin. Bas halwa? Wala. Sarado na. Namimili pa kami. Yung may bacon nga pala. May bacon tapos 3 patties. Tagal lang yung mamili. Superstar kasi. Tsaka. Yung may bacon. Bili ka ice cream. Sige, meron ba?
We will come back. Thank you. Baskin na rin. Ano ba siya? Ano mo kami sa may baskin na rin. Dapat mamaya ka na baka maano. Baka matunaw ka agad. Midnight snack ano yan? Midnight snack na mukbang. Okay na? Oh. Ayun guys, ito nakabili na kami. Bye bye. Thank you. So guys, ito yung pinili namin ni Bekbek. Daing fries. Ito yata yun. So, ayun guys, ito yung in-order ko. Yung Superstar. So, bali may see? Laki. Wow! Meron siyang 3 fatty, tomato, lettuce, and ayun, American cheese. Tapos ito yung fries niya. Program. Mukbang tayo. Lalaki ng fries niya. Ang sarap. Bali, juicy siya. Hindi siya dried yung fatty niya. Tsaka yung American cheese niyan, sarap. Actually, nag-add kami rito ng bacon. Para mas lalong lumasa. Wala siya talaga, yung regular niya, wala siyang bacon. Nag-add na lang kami ng bacon. Ayun. Dalo. Messi. Natuto. Kaya sa mga mayonnaise.
Malapit na guys. Hindi ko na kaya ubusin. Lakas makabusog. Ano lang. So ito, last bite. Masarap siya guys. Yung pati yan juicy. Saka mga cheese. Saka yung bread yan. Sabi lang. Sige, yun lang po. Bye. Sube el volumen, sube, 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 sube el volumen, sube, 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 sube el volumen, sube, sube, sube. 1, 2, 3. Bass up to the top. I like the beat, get ready to run the bass up to the top. I like the beat, get ready to run the bass up to the top. I like the beat, get ready to run the bass goes to the boys, super duper fly. Bring the Muévelo, muévelo sin parar. Let's go. Muévelo, muévelo sin parar. Let's go. Muévelo, muévelo sin parar. Let's go. Muévelo, muévelo sin parar. Let's go.